nagkasalubong sa daan si na Roxy at Archie. Umiwas kagad ka si Roxy kay Archie pero sinunda naman siya ng binata. Nakiusap si Archie kay Roxy na kausapin naman siya nito at tumingi din siya ng tawad. Pinagsasampal kagad ka ni Roxy si Archie at sabay sabi na kulang pa ang kanyang mga sampal si ginawang pananakit sa kanya. Paulit-ulit niyang sinabihan si Archie na ang kapal na kanyang pagmumukha at pinagsabihan na niya ito noon na hindi niya kailangan si Archie. Siya pa ang nagpupumilit na ngako siya nito sa kanya na babalikan sila ng kanilang anak at paninindigan niya ito. Pero ano ang kanyang ginawa? Pinaasa lamang sila. Nasaan siya nung kailangan niya ito? Nasaan siya nung kailangan nila ito? Humingi ulit ng sorry si Archie kay Roxy na hindi kaagad siya nakabalik dahil may pinagdadaanan lamang siya noong panahon na iyon. Hindi niya sinabi kay Roxy ang totoong dahilan. Ang sabi ni Roxy na tapos na silang dalawa at wala na siyang babalikan pa. Nagtanong si Archie kay Roxy kung paano na si Riley. Ang sagot ni Roxy na walang alam si Riley na tungkol sa kanya at hindi siya kailangan ni Riley. Hindi hindi malalaman ni Riley kung sino siya ang sabi ni Archie pero kailangan ni Riley na isang ama. Ang sabi ni Roxy na maraming magpakatatay sa anak niya. Nagtanong si Archie kung sino. Ito ba yung lalaki na palagi niyang kasama? Ito ba ang gusto niyang maging tatay ni Riley? Nakita naman ni Doc Kevin ang pagtatalo ng dalawa kaya agad siyang pumapagitna nito at inilayo niya si Roxy. Ngunit sinuntok siya kaagad ni Archie sa kanyang pangingi alam. Sinabihan ni Roxy si Archie na ito ba ang gusto niyang ipakita sa anak niya. Kaya umalis na lamang si Archie. Sa pagalis ni Archie, nagtanong si Doc Kevin kay Roxy kung sino iyon. At sinabi naman ni Roxy na siyang tunay na ama ni Riley at walang kwentang tao. Gayon pa man, ipinaalam ni Sky kay Tim nung araw na iniligtas nila si Z, nakita niya si Nikki at Wesley. Pakiramdam niya na may tinatago ang dalawa. Sinerge niya ito sa social media, tama naman ang mga detalye nilang dalawa. Ngunit pasikreto pa rin inibisigahan nila Sky at Tim si Nikki at Wesley. Sa kanilang pag-imbestiga, malalaman naman ni Sky na walang Wisley matang nakatira sa lugar na binanggit nito at pati sa paralan, walang Wisley matang nag-aaral doon. Pati rin si Tim na diskubrihan niya ang totoong pangalan ni Nikki ay si DC pala ito. Kaya naghinala na lang dalawa sa tunay na pagkatao ni na Wisley at Nikki. Samantala, Malalaman na nga natin ang malaking revelasyon ni Tori. Asawa pala siya ni Mr. Castrodes at half-sister pala siya ni Gov Acosta. Nagihiganti siya kay Sky para sa asawa niya dahil inakalan niya na si Sky ang dahilan kung bakit namatay si Mr. Castrodes. Hindi niya ginawa ang lahat na ito para sa kanyang kuya William kundi sa asawa niya. Matindi ang kanyang galit kay Sky dahil nilalason niya ang kanyang isip ni William Acosta. Habang si Gino, malalaman na nga niya ang katotohanan dahil negative ang DNA result na kaniyang pinagawa. Ngayon alam na niya kung bakit palagi lamang siya sinasaktan ni William Acosta dahil hindi pala siya na tunay na anak nito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa high street. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.